ang kapal? Ay gagi pare, riot yan! Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! December na! Celebrate good times. Come on! Yeah! Let's Celebrate! Celebrate! Come on, Celebrate! celebrate good times. Come on! Yeah! Let's Celebrate! Let's celebrate! Hey! Oy! Nako, December na. Naka-move on na ba lahat? Kaya nga! Ang daming nagsisiiyakan, ang daming gustong pumirma ng petisyon na dapat walang pasok ngayon. Bakit? Kasi dahil sa hiwalayang marami din ang nasaktan. Oh. Hindi po hiwalay ang tambalan ha. Hindi rin hiwalay ang tarakape. Ang Katniel, no? Awa, tutu. Halo-halong emosyon, pero ang kakaiba dito, habang pinag-uusapan natin yung breakup ng taon, I would say, ang daming mga main characters na nagsusulputan. Tutu, ang daming mga komento Yan. tungkol dito. Pero okay lang naman, no? Bigyan lang natin ng context yung iba nating mga kabisyo kasi ang daming nagko-comment na ang OA daw ng mga tao. Oo. Bakit ano daw ba? National heroes ba ang Katniel? Bakit nagluluksa ang mga tao? Bakit best friend mo daw ba si Daniel? Bakit kilala ka ba nila? Yung ganyan, ba't kayo umiiyak? So bigyan natin sila ng context, no? Ang mga generation kasi ngayon, lumaki kasabay ang Katniel. Jadine. Awa. Yan. So ngayon yung mga tao nagsisiiyakan kasi parang patunay lang yun na walang nagtatagal talaga. Walang forever. It feels like ano sila eh. It feels like sila yung Cinderella. Awa. Diba? Sila yung kwento sa mga fairy tales nung childhood natin and all. Hindi natin sinasabi na super duper like maging katulad nila tayo. Pero parte sila ng childhood natin. Tutu. And this only proves na hindi pa ako matanda. Totoo naman. At kung ikaw naman ay hindi makarelate dito, ayan sa hiwalayan, makiiyak ka na lang kasi mainit ang ulo ng mga tao ngayon. Oo nga eh. Yung ate ko ganyan. Oo. Sabi niya, nung naghiwalay, nung hindi nga nagkatuluyan si Marvin at Jolina, hindi ako umiyak. Sabi ko, te, anong taon na? Ikaw, di ka nga umiyak eh. Oo, diba? Diba? Ay nako, pero ang daming mga main characters yung mga nagsusulputan ngayong December, lalo na ang daming mga nangyayari and all. Doon tayo sa masayang aspeto. Syempre may Christmas party na, di ba? Mga year-end party dahil nga December na. Lumalabas sa mga main characters. Mga bida, ganyan. Explain natin, ikaw ba, Konyo Bicolano, familiar ka ba dito sa main character syndrome na tinatawag? Well, I would say ito yung mga bida-bida. Tama ba ako? Actually, mga bibo-bibo. Ito yung mga tao na feeling nila sila yung main character at yung mga tao sa paligid nila, mga ano lang, mga alipores lang. Anino lang nila. Ay, iba pa pala sila sa mga tinatawag na dilulu. Somehow magkapatid. Medyo. May mga dilulu kasi na hindi naman nila naisip na main character sila. Pero lahat ng main character, dilulu. Ayun, basta ganun yun. Para mas maintindihan nyo, kabisyo, eto, ibibigay namin sa iyo ang unang 2 uri ng mga main characters! Tara, kape! Tara, kape! Ayun, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Passenger Princess. Isa na lang, lalarga na, sakay na! Kuya, excuse me. Ito ba yung jeep papuntang Taft? Oo, miss. Sakto, isa na lang, lalarga na. Dun ka sa loob. Usog-usog na lang, upang 20! Kuya, dyan sa loob? Dyan sa loob ako ng jeep? Malamang, gusto mo ba sa labas? Dyan na, miss, bakante, maluwag. Ay, no thanks. Gusto ko kasi dyan sa unahan ng jeep. Kasi may salamin. Mas feel ko ang biyahe. Pero miss, wala na eh. Sa loob na lang yung bakante. Doon ka na lang sumiksik ka kasya naman puwet mo. Kuya,
passenger princess ako, ha? At tapos papasakayin mo lang ako dyan sa likod, isisiksik mo dyan ako, ha? Hello! Ay miss, kung gusto mo, sa iba ka na lang sumakay o kaya mag-taxi ka. May nauna na sa'yo dito sa unahan, no? Tignan mo. Kainis! Kuya! Kuya, abunuhan ko na tong isa. Miss, ang arte mo, nakakaabala ka. Bida-bida ka. Ayan! Ito yung mga passenger princess. Now, ma-share ko lang, no? Meron akong isang best friend. So, itong best friend ko na to, half babae, half lalaki. Aware naman siya doon. Okay. Akala ko hapayo. Go, continue. Tapos, syempre, meron akong kapatid. May kapatid din ako. So, syempre, nung may sasakyan na ako, sino ba yung ine-expect mong uupo katabi ng driver na ako yung nagdadrive? Ang rule is kung sino yung mas malapit. Syempre, kapatid ko. Kapatid mo, kadugo mo Oo, gulat na gulat yung buong pamilya namin. Yung walang paapaalam, yung best friend kong yun, na half human, half android, half filter, siya yung umupo sa harapan. So, nagtinginan talaga lahat sila. Oo. So, kasi ganun yung feeling niya eh. Feeling niya main character siya lagi sa buhay ng mga tao. Pero sa akin, okay lang. Okay lang yun sa akin. Medyo nagulat lang yung mga kapatid ko na parang, ay, jowa mo na ba yan? May jowa kang half-half. Oo, diba? Ay, nako, itong mga may main character syndrome, usually kulang sa sensitivity. Yan. Hindi nila napapansin na nakakaabala na sila o kaya nakakasagasa na sila ng ibang tao. You also call it, parang social cues? Tama ba? Hindi sila makapick up. Hindi sila makapick up na, huy, tama na, huy, masyado ka na. Huy, nakakabastos ka. Huy, ang baho mo na. Ay, nako, anyway, that's number 1 po naman tayo. So last but not the least, number 2. Pangadwa, ito ang mga bida-bida. Uy, tigil ka na. Break na kami ng long time jowa ko. 11 years din yun. Hala, uy, tigil na. Hala, Robin Shena, magpakatatag ka. Oo nga, mahal ka namin. Andito kami para sa'yo. Ay, ako nga. Alam nyo, kakabreak ko lang. Oo, pero tulad ko, Robin Shena, makakaya mo rin yan. Be strong. Oo. Paano kakabreak mo lang, Jessa? Wala ka naman jowa, diba? Mahal ko talaga siya yan. Ang sakit na. Uy, naku Robin Shena, alam naming masakit, pero nandito kami nakasuporta sa'yo. Actually ako, nung huli akong nasaktan. Jessa! Ano ba? Saktan kaya kita dyan? Nakita mo na malungkot yung kaibigan natin tapos bida-bida ka pa. Manahimik ka na muna. Actually, nung nanahimik ako last time. Jessa! Ayan. Uy, pero may mga ganito bida-bida, yung lagi siyang may entry. Yung sabi mo nung nakaraan, yung kapitbahay ninyo nagkwento na sunugan. At dahil may main character syndrome siya, nagsabi din, ay kami nga nasunugan din. Ayan. Oo, feeling nila kailangan dapat ipasok lagi nila yung sarili nila sa kwentuhan. Parang kailangan yun nga, may ambag sila. Dapat ang spotlight nasa kanila. Yes, kasi naniniwala sila na more chances of winning kapag maraming entry. Totoo. At mababalik nga tayo dito sa kulang sila sa sensitivity. At kapag kasi may kausap tayong tao, lalo na kung hindi naman tayo yung may problema, pakinggan lang natin sila, 'di ba? Yes, sometimes yung mga ganitong klaseng tao kailangan lang talaga ng listening. At yung mga bida-bida naman kailangan ng tampal. Tapukin mo. Ay, nako. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at may kakilala ka na may main character syndrome din, ayan, i-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials, mga broski, at Konyo Bicolano. O siya, kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragong broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. So 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!